naway magpatuloy. Sabi nga po, masyado pa raw kayong bata. Pero sabi nga, lahat nag-uumpisa sa pagiging bata. So naway, ang munting kahilingan namin mula sa Broadwood magpatuloy at maging matatagtangin yung pamilya. Makikibahagi po ako ng konti sa mga naibigay na tinapay ng buhay na muli na naman pong ibinigay sa atin sa araw na ito. Alam po natin na sa kada lunduyan ng ating pamilya ay may laging tinapay ng buhay na inihahatid ng ating Panginoon. Napakaganda lang po ng mga sinabi kanina. Mga katotohanan na alam naman po natin talaga na nanggaling sa taas dahil po pinapatotohanan ng banal na kasulatan. Kukunin ko po yung sinabi ng Vicente kanina sa 1 Thessalonica niya sa kapitulo niyang 2, versikulo niyang 10 hanggang 15. At ang Diyos man, kung gaanong pagkabanal at pagkamatuwid at pagkawalang kapintasan ang inugali namin sa inyong nagsisimpalataya. Napakaganda lang pong isipin na tayo daw po ay mga saksi. Bago ko po elaborate yung pagkakaintindi ko, last year po kasi, ang unang-unang dinaluhan kong anniversary, Fenwick Group po kasi po, January, last year ako nag-start dito sa Hong Kong. So, kasama ko po si Mama Nida, sabi, dadalo daw po kami ng anniversary. So, pumunta po kami dito. So, ito po yung unang-unang nakita ko na simpleng kapaligiran, pero napakaraming tao po. Tapos, yung may nag-ibanghelyo po sa unahan, napakaganda pong pakinggan na nire-rely nila sa banal na kasulatan yung mga sinasabi nila. Talaga pong napapanganga ako kasi po, Katoliko po talaga ako. Tapos po, nung naririnig ko yung mga ebanghelyo, nakakagaan po pala talaga ng pakiramdam na isa ka alam mo sa sarili mo na ikaw ay may pananampalataya, ngunit hindi mo lang alam kung paano maisasagawa. Kaya nung ako'y, sabi niya nga sa Gis, kayo'y mga saksi. Kaya nung ako'y nakasaksi ng ganitong pagtitipon, ganitong pananampalataya, buong puso't buong kaisipan na tinanggap ko. Dito po sa 11, sabi niya po, gaya ng inyong nalalaman kung ano ang inugali namin sa bawat isa sa inyo, na gaya ng isang ama sa kanyang sariling mga anak, na kayo inaaralan at pinalakas ang loob ninyo at nagpakatotoo. Napakaganda po. Ang ama o ang magulang walang hinahangad na masama sa anak. Kaya napakaganda pong isipin na kaya po nandito tayo, kaya po tayo nagkakaisa, kaya po tayo may totoong pananampalataya. At ito po ay sabihin na natin talagang naway dalisay sa ating mga puso kung ano ang nakikita ng bawat isa sa atin ngayon. Tayo po ay tahimik na nananampalataya, nakikiisa, nakikibahagi sa munting pakikinig, sa munting pagtayo sa unahan. Isang malaking bagay, lagi po natin iisipin na kung anong ginagawa natin sa ating kapwa, maliit o malaki, yan ay ginagawa natin sa ating Panginoong Jesus. At sana po ay laging tumangin sa puso't isipan natin na ang paggawa ng mabuti, ang paggawa ng tama ay ikararangal at ipagmamalaki mo sa kanyang harapan, sa kanyang pagdating. At dito po sa tinapay ng buhay, napakaganda po ng binigay sa tinapay, sa tubig, sa pamaalam, sa Juan 14 halos. Alam niyo po ba na nasa Juan 14 rin yung sinabi niya, ako ang ilaw, katotohanan, at ang buhay. Walang mapaparoon sa Ama nang hindi sa pamamagitan ko. Hindi po ba nasa Juan 14 rin yun? Sinabi niya po sa Juan 14 na sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinigay ko sa inyo, hindi gaya ng ibinigay ng sanlibutan, ang ibinigay ko sa inyo. Huwag magulumihanan ang inyong puso ni matakot man. Hindi gaya ng sanlibutan. Ano po ang gusto niya sabihin? Ang lahat ng nasa sanlibutan ay temporary lamang, mga kapatid. Ang lahat ng nakikita nating magagandang bagay, makaalwan sa pitan ng laman, ay temporary lamang. Kaya tayo nagsisipag-aral, kaya tayo nakikibahagi sa kanyang mga banal na salita, sa banal na kasulatan, para sa ating buhay na walang hanggan.
Yun ang pinaka-importante sa isang pananampalatayang meron tayo. Sabihin na masaya ka, masaya, oo, kailangan natin maging matatag dahil malalayo po tayo sa ating pamilya. Nandun pa rin yung kahinaan, pero kailangan natin magpakatatag para sa kanila. Ganun din po sa pananampalataya. Sana po sa nakikita ng mga tao, kayo'y religyoso, sabi nga, kayo'y banal. Naway hindi lang yun sa physical na appearance. Andito yun. Lagi po nating iisipin, walang ibang nakakakilala at nakakabasa ng inyong puso't isipan, hindi ang inyong kapwa, kundi ikaw lamang at ang Panginoon. Muli, papuri at pasasalamat sa nag-iisang Ama, Anak at Espiritu Santo. Totoong pakikipagkapatiran, totoong kadalisayan ng puso, totoong pananampalataya sa nag-iisang Diyos ang pumasa atin nawa ngayon at magpakailanman siya nawa. Maraming salamat sa